Ba't di yung alam? Saan ka galing? Galing ako sa kantina doon sa mga call center agent. Gabi na. Sayang naman kasi yung trabaho din yun. Nakakaya naman sa pamilya mo. Karen, hanggang ngayon yan pa rin ang inaalala mo? Oo, Bert! Oo! Sana hindi na ako minahal mo! Sana hindi ako pinili mo! At sana hindi ganyan ang buhay mo! Karen, tama na! Pinili kita kasi mahal kita! Wala kang pinagsisiyan doon! Nay, huwag na po kayong mag-away ni tatay. Nay, sorry nga po pala sa nagawa ko sa inyo ng mga nakaraang araw. Nay, sorry po ako nagulatan sa katotohanan. Nagkaroon naman rin yung buhay. Nay, ayos naman po kahit simpleng buhay lang. Basta sama-sama tayo. Masaya at nagkakaisa. Tama po bunso, Nay. Nagising kami sa katotohanan na walang kwenta ang kaharian kung wala ang kasiyahan. Sorry, Nay. I love you, Nay. I love you, Tatay. Kaya nga, tayong dalawa kung tatagod sa kanila lima. Naku, tama na yung dramang yan. Magsitulog na kayo. May pasok pa kayo bukas. Sige na, sige na. Di ba